Ang mga 78% na component ng hangin ay nitrogen at ang nasa 21% ay oxygen. Ito ang sumusuporta sa mga buhay ng tao at mga ibang nabubuhay na organismo. Ang estado ng konsentrasyon ng oxygen sa hangin ay mas mababa sa 18% ay tinatawag na estadong kulang ang oxygen o oxygen deficient state. Talagang mapanganib dahil mayroong mamamatay sa isang beses na paglanghap lamang ng hanging mababa ang nilalamang oxygen. Upang maiwasan ang kakulangan ng oxygen, mahalaga ang sapat na bentilasyon, pagsukat ng konsentrasyon ng oxygen, paggamit ng aparatong pamprotekta tulad ng air respirator, at iba pa. Gumawa ng hakbang alinsunod sa utos ng tagapangasiwa. At kung natumba ang kasamahan dahil sa kakulangan ng oxygen, kapag pumunta para iligtas ng walang ginawang hakbang, maaaring makulangan ka rin ng oxygen. Kapag pupunta para sa pagliligtas, siguraduhing magkakaroon ng aparatong pamprotekta. Kapag magtatrabaho sa lugar na maaaring makulangan ng oxygen, upang maiwasan ang pangyayari ng kakulangan ng oxygen, kinakailangang humirang ang kumpanya o employer ng pinuno sa operasyong may panganib ng kakulangan ng oxygen. Ang mga gawain kaugnay ng trabaho sa mapanganib ng kakulangan ng oxygen ay isasagawa ng espesyal na nasanay ng mga tao. Isang halimbawa ng lugar kung saan nangyari ang kakulangan ng oxygen. Mag-ingat tayo sa ganitong lugar o kondisyon. Kapag magsasagawa ng trabahong may panganib ng kakulangan ng oxygen, liban kung hindi posibleng pahanginan para maiwasan ang pagsabog, oxidation at iba pa, o kung labis na mahirap na mapahanginan dahil sa katangian ng trabaho, kinakailangang mapahanginan at panatilihing 18% o higit pa ang konsentrasyon ng oxygen ng lugar ng trabahong iyon. Isagawa ang bentilasyon gamit ang bentilador tulad ng nakikita rito. Ang bentilasyon o pagpapahangin ay isinasagawa sa ilalim ng direksyon ng pinuno sa operasyon. Ngunit, dapat na maunawaan ng manggagawa ang mga pangunahing kaalaman. Bago simulan ng pinuno sa operasyon ang trabaho sa araw na iyon, susukatin ang konsentrasyon ng oxygen sa lugar ng trabaho. Kailangan ring magsukat kung aalis ang lahat ng mga manggagawa sa lugar ng trabaho pagkatapos ng break at iba pa, o kung magsisimula sila ulit ng magtrabaho, o kung may nararamdamang iba sa katawan ng manggagawa o hindi normal sa sistema ng bentilasyon at iba pa. Pagtuunan ng pansin ang mga puntong nakikita rito sa pagsukat. Kung magtatrabaho sa lugar na may panganib sa kakulangan ng oxygen, mahalagang ulit-ulitin ang pagsukat ng konsentrasyon ng oxygen at bentilasyon, at patuloy na pagpapanatiling 18% o higit pa ang konsentrasyon ng oxygen. Gayunpaman, kapag nagtatrabaho sa isang lugar na teknikal na mahirap na sukatin ang konsentrasyon o pahanginan ng lugar bago ang pagsisimula ng trabaho, o kung nagligtas sa kaganapan ng isang aksidente, kailangang gumamit ng pamproteksyong kagamitan para sa paghinga para maiwasan ang hypoxia at mga ikalawang sakuna. Gumamit ng air supply na uri ng respirator o hose mask. Dahil ang carbon monoxide ay walang kulay at walang amoy na gas, ito ay madalas na nalalanghap na hindi napapansin. Ang pagkakalason sa carbon monoxide
ay nagaganap dahil sa operasyon ng mga internal combustion na makina, tulad ng mga generator sa mga lugar na hindi sapat ang bentilasyon, at ang paggamit ng mga briquetting stove sa pagpapatigas ng konkreto. Huwag gumamit ng mga internal combustion na makina o briquetting stove sa mga lugar na kulang ang bentilasyon.